Mga Inyens, ngayon dito kami sa may Batangas City. Dito may kasama ko si Udin at si Bro Rolly. Ayan, nasa likod ko. Jollibee Batangas kami. Tingnan galing. Bro Rolly, ka. From Gumbel to Dila yan, saka from Iloilo. Mayas, dito sa may Batangas City. Papakita ko lang yung design ng dito. Dito sa kasi may nakaparala na sidecar dito. May Batangas, yung design nila. Papakita ko lang mga Inyens. Tara, samahan nyo ko mga Inyens. Yung Batangas Centro Mall. Ayan yun, Centro Mall Batangas. Ayan si Bro Rolly pang Gumbel to Dela yan. Tapos katabi ng Batangas Centro Mall mga yan. Ito yung Jollibee. Ayan yung Jollibee. Dito na sila yan sa may welcome depot doon. Tsaka may Caltex doon. Nakita ko naman siya sidecar dito yung yung barako ba to. Ayan siya yung design nila. Ayan siya. Iba yung design ng sidecar to mga yan. Yung Batangas, iba yung pagka-design nila. Nakita ko lang kaya binidyohan ko lang. Ayan, iba parang may sa gilid, parang sa gilid design siya nakatulis. Yung iba mga sidecar naman dito dun sa unahan dito, lakad-lakad tayo dito sa mga highway ng Batangas. Kung pare-pares ba ang design dito na na sidecar. Ayan mga Inyens, sidecar dito sa may Batangas City. Iba yung design dito mga Inyens, magkaiba. Ayan ito yung Centro Mall. Ayan mga Inyens, Centro Mall. Mga Inyens yung sa likod ko may sidecar dito. Ayan, video ngayon yung design niya dito sa likod. Ayan, samahan nyo ko mga Inyens. Ito pala kay Bro Ivan dito sa may Batangas City, ito mga Inyens, ito yung design dito sa Batangas na sidecar nila. Bali meron siyang dito sa likod. Ito. Ayan. May lagayan tapos isang dito. Ayan. Ito yung yung Kawasaki Barako. Ayan. Ayan. Ano pangalan mo, bro? Jefferson. Sa ito kay Bro Jefferson. Sa may Batangas City. Ito yung design nila dito. Ayan. Mexican! Kay Bro Jefferson tsaka Bro Ivan, sila yung side taxi driver doon. Ngayon mga Inyens, pasok tayo doon sa Jollibee kasi inantay natin ni Boss Doms. Okay mga Inyens, sana small mo yan, God bless you, more power, keep it sa buti kay Galgay. Bye bye mga Inyens!